Meron po tayo dito ngayong iMix XRX 808 na portable battery operated na Bluetooth speaker. So ito po yung nabili ko ng June. Yan, so medyo matagal ko na po itong nabili, kaya makakapagbigay po ako ng honest na review dito po sa Bluetooth speaker na to, na obviously ay inspired po siya ng Mackie na brand. Yan, Thump Go, na medyo iniba lang nila yung dito. Yan, yung dito, yung Thump Go flat siya. Ito meron siyang parang uka sa gitna. So ayan, pati yung green na LED na ilaw. So inspired by Mackie to. At build quality, solid. Meron siyang foam. Yan. So hindi natin kita yung speaker niya. Bali ito po ay 8-inch na Bluetooth speaker, pero medyo may kahabaan po. Mahaba po yung design niya kahit na 8-inch po siya. At ang integration po ng speaker na ito, yung tweeter niya nandito, yung woofer nandito. So baliktad po siya. O ayan. Yan. Pwede siyang gawing monitor. At ang kagandahan dito, na subukan ko na, matagal po siya bago malubat. So yung sa actual na paggamit ko, kayang-kaya po niya yung 6 hours na dire-diretso na gumagana, na nasa hanggang dito lang yung sa, kung naka-Bluetooth ka, Bluetooth mode ka, ay hanggang dito sa 50%, kasi pag lumalakpas na, depende po sa cellphone na gamit nyo, yung input niya ay magpipik na siya. So hindi porket nandito yung pinaka-max niya, sasagad natin siya. Pag meron siyang overload protection kasi dito, ayan, yung kagandahan pa nito, ayan, lapit pa natin, meron po siyang overload protection. Magre-red siya. Pag nagre-red na siya, ay magbawas ka na ng input, yung gain ng input natin. So ayan, sa likod niya, ito po yung ayan, 2-channel mixer. Meron siyang, ito yung channel 1 ay para po ito sa microphone. Pwede din siyang line, meron siyang pinipindot dito. Lapit natin konti. Ayan, meron siyang pinipindot dito. Ito, kung gusto nyong mic input or line input. Ang kagandahan pa nito, yung sa mic input po niya ay meron siyang echo mode. Yan, meron siyang reverb hanggang 4. So pindutin po natin yung 0. Yan. Pag 0, wala po siyang echo niyan, flat. 1, 2, 3, 4. Hanggang level 4 po yung kanyang echo. So kahit echo yung nakalagay po dun sa indicator niya, ay parang reverb na po siya. Hindi siya yung typical na echo na makikita natin sa mga amplifiers, yung sa mga concert na parang nagbabounce lang. Ito parang reverb na yung effects niya. So yung maganda, ginagamit ko po siya ang hanggang level 4. So ito lang. Sa channel 2 ay line input lang siya. At pwede siyang auxiliary. Yan, kung meron kayong karaoke player, yung platinum karaoke player or HDT na karaoke player, pwede siya dito. At gagamitan nyo lang ng jack ganito. Wala siyang RC input. At sa baba ay combo jack siya na line at XLR. Yan, itong through, yan po yung pinaka line out niya. So kung gusto nyo mag-connect ng subwoofer, dito nyo i-connect papunta sa line in ng subwoofer niyo. Napaka versatile po ng speaker na ito. Bukod sa mahaba po yung battery life niya, kaya niya hanggang 6 hours. At meron siyang iba't ibang voicing modes. Yan. Itong voicing modes, ito yung pinaka DSP po niya. Yan, pinaka DSP. Lapit pa natin para yan. DSP, Music Speech Mono Sub. So ito po yung ginagamit ko lagi, yung music kapag papatugtog lang ng music, nagbibideo, okay.
yung gamit ko. Ngayon, kung pangmalakasan na po yung trip namin, gagamitan ko na po siya ng subwoofer. Meron po akong Kevlar na 18 inches na subwoofer. Ay ilalagay ko siya dito sa sub mode. Bakit po? Mas magiging matining po siya yung speaker natin kapag nasa subwoofer mode. Base po yun sa experience ko. Kasi pag nung tinetesting ko, parang nabibitin ako sa kalansing. Nung in-adjust ko na siya dito sa sub mode, ay tumitining po yung speaker natin. At mas mailalakas pa po natin yung gain kasi mababawasan po yung kanyang lows, yung kubog, yung bass po nitong speaker na to. Mababawasan dahil meron na tayong subwoofer, ay mas mids at saka highs po yung lalabas dito. Para kang naka column speaker na yung style ba. Mami, totally ka namin yung mami na may birthday ano sa inyo? Pusa! Sa'yo te? Hindi, pili ka isa. So ito po yung mga signals, yung frequency natin, yung mag-a-adjust kapag pinapalitan po natin yung subwoofer mode. At isa pa sa maganda na nasubukan ko po dito sa speaker na ito ay napaka-solid po yung kanyang sa microphone. Kahit na sumisigaw ka na ay hindi mo po malakas po siya at buo yung boses sa mic, sa vocals ay malinaw at hindi siya nababasag. Siyempre kailangan yung gagamitin nyo yung microphone ay quality. So sa mga mga nagbabask, maganda po itong speaker na ito. At by the way, kung halimbawang nagustuhan niyo po itong speaker na ito, kung gusto niyo bumili ay click nyo na lang yung aking affiliate links dyan sa description. So para hindi po kayo may scam, para sa yung store na mga pinagbilan ko, yung mga totoong store na nagbebenta ng ganitong speaker, ay doon po kayo mapunta. At saka yung price nito ay nasa below 10,000. At makukuha nyo pa nga ng minsan mas mura. Depende po sa voucher na gamit ninyo. Yan. Kailangan pag bibili ka po kayo nito ay gumamit po kayo ng voucher para mas makamura po kayo. At isa pa sa maganda sa speaker na ito, bukod sa meron siyang built-in na battery na kayang tumagal up to 6 hours, ay kahit po alisin nyo yung battery niya dito, meron siyang screws dito. Meron siyang screws. Kung gusto nyong ma-preserve yung battery, ay yung gamitin na may battery yung speaker na ito, ay tanggalin nyo, gagana pa rin yung speaker na ito. Sa ibang mga Bluetooth speaker kasi kapag nasira na yung battery or madali nang malobat, ay namamatay yung speaker kahit na nakasaksak. Katulad ng experience ko dun sa concert na PA-15 ko, nung nasira na yung battery, kahit na nakasaksak siya ay namamatay. So hindi siya gumagana ng maayos. Ito, kahit na alisin nyo yung battery, gusto nyo mas gumaan siya, pwede siyang gamitin. At bukod nga sa versatile, pwede siyang gamitin monitor. Yan, pwede siyang pahiga. Yan, kung trip nyo yung pahiga siya, pwede. Yan, diba? Pwede siyang gamitin pahiga. At yung weight po niya, medyo may kabigatan din. Hindi siya ampaw. So solid siya. Hindi ko lang masabi kung ilang kilos, or ilalagay ko na lang yung specs yung nakalagay sa box. Sa box nakalagay po kung ilang kilos ito. So ilalagay ko na lang sa screen. So napaka-solid po ng speaker na ito, kaya napabili po ako ng dalawa. Plus pag gagamitin niyo po ng may subwoofer, ay pwede na po siya na pang outdoor. Mas mabilis silang i-set up. So gusto niyo testingin natin siya with a microphone. So maganda talaga, kung bibili kayo po kayo ng microphone, ay yung quality na.
So ito, kahit sa wired maganda rin siya. Yung problema lang sa wired ay since isa lang yung saksakan niya ng mic na pwedeng may echo, yun, kailangan talaga wireless yung gamitin nyo. So yung gagamitin natin dito ay itong Platinum microphone. Yan, lalagyan ko rin ng review itong Platinum rechargeable wireless microphone. Solid siyang kapartner dito, basta i-adjust nyo lang ng tama kasi malakas po yung input nitong ano natin, kahit na ganyan lang malakas na yan, kaya adjust nyo lang ng tama para sa iwas sa feedback. Then yung echo, buka natin ha, naka ano po tayo, yan, i-adjust lang natin yung gain depende sa kung paano nyo sila gustong gamitin sa location. Yan. Pero sa akin hanggang wala pa sa kalahati malakas na. So nasa 9 o'clock position lang po tayo. Pakinggan po. Check, sound check, hello, mic test, sound check, hello, sound check. So ang ganda. Ang ganda po niya ang kapartner, yung ating Platinum na B20 portable na rechargeable wireless microphone. Saktong-sakto siyang kapartner nitong ating speaker. Sound check. Bili na natin. Sound check. Wala. Yun. Lobat din yung ano natin. Ginamit kasi namin to sa video session eh. Maliit ng speaker pero kayang muluin to. Anyway, kung mag-lobat man yung ating speaker or itong ating microphone, pwede namang gamitin yung USB. Yung USB input ni speaker natin para ma-power itong ating wireless. So, ayan. Okay na. Hello, sound check. Sound check, hello, sound check. So, ito po yung tunog niya pag walang echo. Sound check, hello, sound check. Mode 1. Sound check, hello, sound check. 2. Sound check, sound check. 3. Sound check, sound check. Level 4. Sound check, sound check. Ayun, so, yun yung ginagamit ko. Yun po yung ginagamit ko hanggang 4 pag nagkakaraoke po kami. So, napaka-versatile po nito. Sakto po ito sa mga nagbabask. Again, kung gusto nyo pong bilhin itong speaker na ito, ay click nyo lang po yung links sa description, yung aking mga affiliate links, kung saan doon po nyo mabibili ng doon sa mga legit na sellers, legit po na mapagkukunan nyo ng speaker na ito, at para hindi po kayo may scam. Baka sound check tayo. So patugtog tayo ng non-copyright na music. So yun po yung ating sound testing. Napakaganda po ng speaker na ito. Sa bass naman, quality naman po yung tunog niya. Balance po siya ng music at saka sa microphone. Pero hindi lang siya kasing punchy ng JBL na speaker. At sa package po niya pala ay meron siyang kasamang ganito, power cable. At saka meron po siyang manual. At
Again, kung gusto niyo pong bilhin itong speaker na ito, check nyo na lang po yung mga links sa description. Yung Lazada at Shopee links ay ipoprovide ko po yung mga affiliate links ko po sa description ng video na ito. Maraming salamat at ito po yung ating iMix XRS 808. Yan. XRX 808. Yan. Nakakabulol yung yung model number niya. Yan. Kung kayo po ay naghanap ng magandang speaker pang basking, pang acoustic, saktong-sakto po ito. Kung wala po kayong pambili ng Bose at ng Mackie. Yan. Thank you po sa panonood.